Yo, medyo makulimlim ang nakalangitan ngayon. Napakalamig po ng temperatura ngayon. At kaninang madaling araw ay umulan dito sa UAE. Ayan, ito yung weather dito ngayon. Medyo mahangin siya. Yeah, I see. Parang kulimlim yung langit. Lamig. Bukas ng hangin eh. See? Bukas ng hangin dito. Umulan kaninang madaling araw kaya pasa yung for the very first time umulan ng halos 2 taon ang lumipas bago umulan. Dito kami sa grabe ang lamig. Pasok tayo. For the first time umulan. After 2 years umulan dito sa UAE. For the very first time. Happy New Year everyone. Happy New Year. Happy New Year. Oh, it's raining. Ah! So guys, after 2 years umulan din dito sa UAE. See, you hear that? Kumukulog pa siya. It's a thunderstorm. Saan ka pumunta? Time check, it's 12 o'clock. So, Happy New Year guys. Okay. Happy New Year to all. So, enjoy the rest of the day. Kahit saan man lupalop. Shout out to all Filipinos. Happy New Year sa inyo. Maligayang bagong taon sa inyong lahat. So, upload natin ito sa YouTube for the last vlog. That's all. Kabush.